Magandang hapon po sa inyong lahat mga mamamayan. Ngayong hapon pong ito ay magluluto po ako ng insaladang talong. Ito na po ang mga ingredients. Unang-una, talong. Pero iihawin ko po muna to. Ayan po. Inihaw ko po siya sa stove. Hintayin ko lang po itong maluto. Ito na po ang mga ingredients sa aking insaladang talong na gagawin. Unang-una, inihaw na talong, yung pinakita ko po kanina na inihaw ko po sa stove. Tapos, luya, kamatis, sibuyas na pula, green onions, calamansi juice, at saka asin para sa ating pampalasa. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong paghahalo-haluin ito. Sa isang malaking lalagyan po ay ilagay po natin ang ating calamansi juice. Tapos, maglalagay po tayo ng asin. Tapos, haluin lang po natin para pantay po ang alat niya. Titikman po natin. Yan. Tamang-tama po yung alat niya. Pagkatapos po ay ilagay natin ang ating luya. Tapos ang sibuyas na pula. Kamatis. Green onions. Tapos paghahalu-haluin po natin to. Tapos paghahalu-haluin lang po natin to. Ngayon po, pagkatapos nating mahalo ito, ay kukuha lang po tayo ng lalagyan. Ito po, lalagyan natin ng ating talong. Yan po. Tapos lalagyan lang po natin siya ng ating kamatis, sibuyas, tsaka yung mga sangkap natin kaninang ginawa.
Ngayon po ay maglalagay po ako uli dito sa taas. Ayan po. Tapos lalagyan na naman natin to. Ayan na po mga mamamayang ang ating insiladang talong. Sana po ay magustuhan nyo itong reseping ito. Sana mag-subscribe po kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!